Hi everyone! Welcome back to my channel. I'm Isha and for today, hindi masyado maganda ata yung ating sound dahil wala tayong mic. But it is a vlog na I'm really excited about because I will be making this room kung nasa man ako to be my home studio para hindi na ako sa room ko mag-film, para hindi na makalat sa room ko lagi. Kasi kaka-film ko lang ito sa iyo, no? Ang kalat niya. So, paano kaya kung sa room ko pa yan? So, now, since my sister, hindi na siya dito natutulog, at itong room niya ay very blank na lang, walang gumagamit. So, why not I'll make it my studio? Pero, hindi ko naman kukunin yung buong room kasi para may matulugan pa rin kung sino man ang gusto matulog dito as a guest room. Pero this corner right here, nakita nyo ba kung kaano kakalat? Ayan, ang gagawin nating corner for studio. Like, table, tapos ayan, ang inimagine ko dyan is magkakaroon ng curtain lights, tapos dalawang lights, tapos ayan, magiging hindi na siya makalat, gaganda na. So, let's try to do that. Kasi itong mga orders na yan, mga paninda na yan na I think it's either swimsuit or blazers or coats. So, I think, ang gagawin ko, itong mga to ay ilalagay ko dun sa isang maleta na yon kung kasya. Tapos ilalagay ko muna sila dyan sa gilid na yan. Kasi alam ko ito ililipat sa isang room sa apartment. Pero yun, gawin muna natin yun para pwede na tayong mag-corner talaga. Kasi dito sa space ko, sobrang lapit niya sa pinto. At ang hirap daanan. So yeah, let's do that. Grabe napagod ako, pero tanan! O, diba? Hindi ko napagkasya lahat, pero ang dami ko nalagay sa isang maleta. O, diba, nagkukita niyo yung gulo. Pero I think ito, lalagay ko na lang sa box. Pero, good job, diba? Ang dami ko natanggal. Inis pa. Naka-aircon ako, pero pinapagpawisan ako. Grabe ang init. Eh, nakita niyo naman, yung corner na yon, it's blank. And, natagal ko na yung gamit, nawalis ko na rin. Kasi ito na yung mga nilipat ko. This and this na napakabigat buhatin. Tapos yung ito, small, akin to maleta ko. And then, yung una na random. Basta ayan. So, next ko, I think yan na lang muna for now since low pa tayo yung cam. But, next time, pupunasan tong wall. Hindi ko napipintirahan. Gusto ko yung medyo rustic. Tapos, papatungan ko ng lights. So, i-order ko na yung lights ngayon para dumating na. But, so far, it's good. Table na lang and lights. So, it's the following day and gagawa ko ng mixture na panglinis ng wool. Nakita ko kasi sa internet. So just 1/2 of warm water. So hot in tap water. 2 teaspoon ng dishwashing liquid. And 1/2 teaspoon of vinegar. Just mix it. And I'll just put it here sa spray bottle para mas madaling spray sa wall. Okay, let's go upstairs. Let's just hope na this works. So, shake muna natin. In fairness, tumutulo agad yung dirt. And just leave it for 10 minutes daw muna. It's 3:24, so let's wait for 10 minutes. Habang naghihintay tayo, let's do a little bit of online shopping for my home studio. So sabi ko, gusto kong bilhin yung lights. Ito actually yung gusto kong bilhin. Bibilihin ko na lang 3 peraso nun. Kasi this is 3 meters lang. Yung store is JK Mall at hindi pala pwede mag-credit card. So, laloadan ko yung Gcash ko. Pero sige, try natin mag-load ng Shopee Pay. First time maging successful yung Shopee Pay ko. Oh my gosh! Mas marami kasing voucher or free shipping pag through Shopee Pay. So, ayan. Bayad ko na siya through Shopee Pay. At nakalibre ako ng shipping. So, it's past 10 minutes na pala. Hindi ko napansin yung oras. Pero, kukuha lang tayo ng microfiber and just wipe it. In fairness, may ano agad. Natatanggal siya agad, pero I wanna add more.
sinesprayan mo siya, talagang tumutulo na. Oh my gosh, it's so effective. Tingnan niyo to. Oh! Wow, ang galing! Oh my gosh, I'm so amazed. Ang galing. Gusto ko na rin i-insert dito sa video na to ang pagbili ko finally ng editing app na ginagamit ko for the longest time since nagsasaga lang ako sa free trial and now bibiling ko na siya. Finally, I now have the budget and the mindset to buy it. Iniisip ko na lang na babalik to, mag-ROI to. At naisip ko talaga na baka hindi pa nag-grow yung channel ko ng matindi sa full potential niya. Dahil ito yung naghihinder, which is ang ginagamit ko lang is free trial for how many years? So ayan, bilhin ko na siya. Dapat kagabi ko pa to bibili pero nagkaroon ng problema sa credit card ko since parang akala ng BPI na parang fraud siya na hindi talaga ako humibili. So I needed to call them, to email them, to chat them na ako talaga humibili and it's not fraud. So, ito na. This is it. Pinagkaibay. Oh my gosh. Yes, I'm so sure to buy it. Tagal ko na ito pinag-iisipan. Nagda-download na siya. Oh my God, kinikilig ako. After 48 years, na-install na rin yung Final Cut Pro. And nakapag-update na rin ako ng iOS to Big Sur. Cause Big Sur. Anyway, ayun, hindi kasi ako makapag-update ng iOS because naka-free trial lang ako sa Final Cut. Tapos pag in-update ko yung iOS, hindi lang gagana yung Final Cut Pro. Anyway, let's open it. Kung nakikita nyo, meron pa yung Final Cut Pro trial and Final Cut Pro. So, pwede ko nang i-uninstall yung trial kasi meron ako nito finally. It's finally opening. Oh my gosh. It's time to edit. I look super haggard now kasi nilinis ko tong buong kwarto so hindi lang itong corner. Yung halos buong kwarto na talaga para masarap sa mata yung tinitignan ko kapag nag-film ako dito sa corner na to. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung buong room kasi medyo parang 50% pa lang ako sa pag-aayos sa kanya. Pero binuksan ko yung camera because mag-haul tayo ng mga pinamili ko for my new setup. So ito munang isa. Dalawa kasi yung package na dumating. Ngayon ko pa lang siya bubuksan pero parang ilang araw na siya nandito sa house. Tatlong yung curtain lights na para ilalagay ko dito. Pero pinag-iisipan ko pa if I would put it dito sa buong wall na to or dito or dalawa. Hindi ko pa alam. Titignan pa natin kung gaano siya kalaki at kung gumagana pa siya. Sana gumagana siya. Okay, meron pa silang remote. Buti naman hindi na ako tatayo para i-open. And USB yung saksakan niya. And then, next package. This one ay para sa aking camera, which is that. Ito, ayan yung store na binalan ko. All about cameras, technology, yung store nila. Hindi fake yung mga produkto nila. Oh, what's this? I bought two? Oh, the best things in life are freebies. Oh, merong free! Pero bumili ako ng ganito eh. This is yung lalagyanan ng SD card. Alam mo na, vlogger chart. Yung lalagyanan siya ng SD card, tapos pwedeng sa kabila, lagay mo yung battery kung kasha. And then ito na, yung binili ko talagang battery case and the case for the SD card din. So, mas magandang version nito. So, ayan, the brand is JJC. Ito yung usual ko nakita. Kaya ito na rin yung binili ko. At mas madali siyang buksan. So, ayan, lalagyanan ng SD card na dalawa. Tapos, battery. Sana kasya yung binili. I'll just put the prices sa description box. Baka gusto nyo rin mag-avail ng ganitong products. And then I got this SanDisk na micro SD na 64 gig. Kasi actually, dalawa lang yung memory card ko na palit-palitan. Tapos, pag na-edit ko na, na-upload ko na, i-delete ko na yung raw file. Ayan, gawin ako ng isa pa. And this is what I'm really excited about. The Wasabi Power DLH7 na sakto for my camera. Isa lang kasi yung battery niyang camera na yan. So, pag na-low bat, na-dead bat, habang nag-film ako, wala, mag-charge siya. Hintayin ko ba siya matapos mag-charge? Or ikakabit ko yung dummy battery na nakasaksak.
Pero minsan, pag yun yung gamit ko, umiinit yung camera. So, I bought another battery. Pero hindi siya Panasonic mismo. Iba yung brand niya, which is Wasabi. So, dalawa ang battery. And a charger of those batteries. Kasi yung camera na yan, nasa-charge lang yung battery pag nakasaksak siya sa mismong camera. Tapos, may charger yung camera. So, para ito, pero habang ginagamit ko yan, habang nag-film ako, pwede ako mag-charge ng ibang battery. So, nabili ko to, yung charger, plus 2 batteries for 1,378 pesos. Pero, pag pumili ka ng isang original battery lang ng Panasonic Lumix, I think that is 3,000 or 4,000. So, nakatipid na ako. Ayun. So, try natin. Okay, medyo messy siya. And phone ko yung gamit ko to film a video. And then, this is my vlogging camera, the Lumix GF10. So, tignan natin yung battery. This is my battery, and then this is what I bought. So, pag bibili ka ng battery, ayan, titignan mo yung pangalan niya. Sorry kung madumi yung daliri ko, naglinis nga kasi ako. BMW BLH7E. Tapos, ayan, makita nyo dito, nakasulat na BLH7. So, let's try. Okay, it fits. And will it open? Ayun, nag-open. So, it works. Yung isang battery kaya. Check na natin para pwedeng i-return kapag is a fail. Pero wag naman. Okay, it works. Tapos, nag-charge kaya itong battery ko dito. Here. Dito sa kiosk dito, may charger. Kiosk talaga tong karton to pa. Okay. Charging. Ayan, may ilaw. I also check yung lights kung gumagana. So, lahat naman gumagana. Tapos, tingnan nga natin kung mag-fit dito. So, isang memory card. Parang hindi na sila nakakalat kasi yung mga SD card ko nakakalat lang dun sa accessory station ko. So, ang labo, di ba? And then, the battery. Will it fit? Hindi siya fit. Pero okay lang, pwede ko namang gupitin para mag-fit. And actually, hindi ko pala nabanggit, pero habang nililinis ko nga itong kwarto na to, may nakita ko sa kwarto ng kapatid ko. Nakakita ko ng SLR, tapos meron siyang 50mm na lens. So parang ang ganda nun for makeup tutorials or makeup videos. So nagpaalam ako, and then i-check ko muna kung maganda to for videos. Kasi medyo luma na siyang model ng Canon 500D. Yung SLR ko na Nikon, binigay ko sa brother ko. So, this is the current setup of the room. Naayos ko na yan. And then, meron pang table dito. Kasi itong table na to, ibababa naman siya. Kasi gagawing office ni Mami yung isang room sa baba. But, for now, nandyan siya with my other things. Tapos, I wanna set up the lights now. Kasi pumunta ako kahapon sa DIY hardware and I bought something. So, first is this one. Para makabit ko yung lights. Na hindi na ako kailangan mag-pack or whatever. And then, extension. Para malagay ko na yung light. Dito kasi sa room, parang medyo may sira yung mga ibang outlets. So, kailangan ko na extension cord. Kasi dito lang sa side na to, yung kuryente. So, ito yung binili ko. Dapat Royo yung brand, pero walang black. Na yung gusto ko, yung isa lang yung switch, tapos may USB. So, ito siya from the brand new Star. And medyo mahal pala siya. This one is 849 pesos na may dalawang USB and 5 sockets. So, isa-set up ko lang siya sa dapat kong ipag-set up. So, papadaanin ko sa ilalim ng bed. Tapos, nandito yung saksakan. And just a tip, if ganito yung saksakan nyo, pwede naman kasing tanggalin lang yung this one. So, ayan, natanggal na siya. Yung daddy ko na yung nagtanggal. Just with a long nose. Kaya nalagay ko na siya, naikot ko na siya. Para wala masyadong wire na nakakalat sa side. Ito na pinakita. Then, this one should be here. Pero sa kwarto ko naman talaga ito. Bakit kung nandito? Centimeters or 6.5 feet. Let's open this. Ayan, ganito lang siya. Then, let's put this.
Okay, medyo na-confuse ako kung paano ko siya gagawin. But, na siya. So, yan na yung lights. Pero pwede mo palitan kasi yung function ng lights. So, check natin kung magana yung remote. Ayun. So, itatapat mo pala yung remote sa kanyang saksakan. So, on. And then, pwede mong more light. Dim light. Hindi dim ba? And then, pwedeng mode 1. Mode 2. Mode 3. Mode 4. 5. 6. 7. And 8. Hopefully, the light and the sound is not super off right now. But, na-complete ko na rin sa wakas yung aking parang corner studio dito sa kabilang room. Pero hindi na siya corner ngayon. Kasi ginawa ko na siyang ganyan, hindi na corner. Kasi basta feeling ko may kulang pa. Feeling ko kailangan ko pa sa side yung lagyan ng parang like shelves para pwede natin ipatong doon kunwari yung products na nare-review ko. Pero hindi pa ako nakaka-order noon. So, ayan pa lang siya ngayon. So, I'll just tour you guys. Phone ko lang yung gamit ko kasi para makita nyo yung full setup with my camera right there. So, when you enter the room, ito yung makita mo and the kalat over there. But please don't mind that. Pero, ayan na yung lights na kinabit natin. And then, ayan lang siya. Sobrang simple lang ng setup natin. Para makita niyo yung full capacity, I'll just turn on the lights. So, this is my ring light naman na nabili ko from Kim Store. So, 18 inches siya na ring light. So, pwede mo siyang ma-change na orange. Pero lahat na lang ginawa kong white. And then, may camera right here. Binili ko siya from Henry's. Ito yung Panasonic GF10. And then, the stand. Nabili ko lang from Shopee. And very sturdy itong stand na to. In fairness. Tapos, nandito lang din sa table. Yung remote ng aircon, remote ng lights. And, syempre, mirror. Pero itong mirror na to ay for free lang nakuha ko from Sephora. So, every time I do my makeup, may mirror na ako dyan. May Boya, mic. Then, mic stand na nakuha ko from Shopee. Yung phone ko na isa, yan yung ginagamit ko for recording the sound kasi yung camera ko, wala siyang kabitan for external mic. Yung table kasi hindi ko alam kung saan ako kuha. I think SM. May chair. Libre lang siya. PRT. Tapos meron pa ako isang chair dyan. Wala. Galing sa garden. Sabi ko, maganda naman yan dyan. Pwede ko lagyan ng kunwari flower dyan or plant eventually. Pero nakalagay mo na dyan, syempre, alcohol, tissue, and then wipes. So, that is my studio. Tapos, bala ko maglagay doon ng parang shelves. Pero hindi ko pa siya nabibili from Shopee. But that is it. So, pag nag-vlog ako, parang ayan yung makikita nyo. Pero phone pa rin yung gamit ko na front cam. Kaya hindi ganun kaganda yung quality. Tapos, kitang-kita yung mga, alam mo, yung sira sa likod. Pero, hindi ko na talaga siya inayos kasi wala, parang gusto ko medyo rustic. Hindi super perfect ng background ko. Ayun, may crack pa yung wall. Pero ayun, I hope may nakuha naman kayo dito sa pag-ayos ko ng akin. Parang studio. Pero dapat ganyan yan eh. Ganyan dapat ang eksena ko. Like nandito ako. Yan, ganyan dapat yung eksena ko. Pero nakita ko kasi na parang off na ito may ilaw, ito wala. Since wala pa nga yung gusto ko ikabit dito. But I hope you enjoyed our video today kung paano ko inayos to. Nang parang isa or dalawang araw ko siya inayos. Pero, hindi ako nakapag-vlog nung tapos na talaga siya. Ngayon na lang. So, ayun. I hope you enjoyed this video. And if you did, hit thumbs up button. Comment below kung ano pa yung mga gusto nyong i-video ko. Ganyan. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do click the subscribe button down there. At habang nandiyan na kayo, i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo whenever I upload videos. And I will see you in the next one. Bye!